Morning, bro. Nagtatanong lang. Paano ba pag-thumbs up? Ay, ito nga pala sa akin ako. Kala ko dito ako magtatapos. Hello. Hello, good morning. Good morning. Sorry po, maingay.
Maingay talaga. Ayan, good morning. Magandang umaga po sa ating mga viewers. Hello, ma'am. Idol, morning. How are you? Maganda naman pala camera nito eh. Kaso maingay nga lang eh. Salamat po sa pagdaan niyo po sa aking live stream. Good morning po dito sa Pilipinas. Try lang po kasi sabi ng anak ko hindi rin magandang camera. Okay naman eh. Maliwanag naman. Kamusta po ang audio ko sa inyo? Madilim, maingay po ba? Walang access yung camera ko. Hindi ko kasi alam to. Pasensya na po. Wala akong alam dito sa computer ng mga anak ko eh. Hello, Idol. Justin Sanchez. Magandang umaga. Justin Reyes. Sorry po. Magandang umaga po. Justin Reyes. Sorry po. Magandang umaga po. Yeah, okay, mamaya. Hindi kita. Yeah, okay, mamaya. Maingay talaga yung aking microphone siguro. Hindi mawala. Pasensya na po kung medyo maingay. Try ko lang po sana. Maraming salamat po sa mga dumaan sa aking live stream. Maraming salamat po sa mga nag-play ako ng mga video na tumaan dito.
Justin, bibigyan kita ng isa. Justin, bibigyan kita ng isa. Justin, bibigyan kita ng isa. Bibigyan kita ng isa. Justin Reyes. Justin Reyes. Ang daming kapangalan. Ang daming kapangalan. Okay. 323 subscriber. Ngayon, pag dadagdagan natin ng isa. Ngayon, pag hindi na ako magko-comment, ha. Ayan, pang 324. Towards management and co-artists. Pero message dito. Okay. Dito mo na lang siya ibalik sa naka-live, Justin. Kami mag-defend. We will terminate you and fine you 500,000 each. Recorded yan. Diba? Tama? So, huwag na natin siguro hintayin mo. Nawala, ah. Silent mo pa na lang to. Silent mo pa na lang to. Iwanan natin. Iwanan natin. Nag-agisan. Ang gawa ng maingay. Nag-agisan. Hindi ko alam. Hindi yung camera. Ha? Pwede pang live eh. Pwede pang live. Pang live. Saan kaya ingay nito? Makukulit kasi yung ating mga anak. Makukulit kasi yung ating mga anak. Ngayon na. Oh, kahit wala kang microphone eh, kung pwede.
Ayan, nawala yung ingay. Ayan, nawala yung ingay. Maingay na lang ang mga nagbabasi ko lang naririnig. Basi ko lang naririnig. Maingay na naman. Nawawala-wala. Tapos, balik-balik. Nawawala-wala. Tapos, maingay talaga. Siguro may diferensya yung laptop. Also, shipping is lang. Also, shipping is lang. Tapusin ko lang at least mga 15 minutes to 30 minutes. 15 minutes to 30 minutes. Hindi naman kakain nga kayo ng mangga. Yung mga maasin, hindi lang pansilang, kakain nga kayo ng mangga.
ano yun. Malapit kasi ito. Wala ng tao. Malapit kasi, diyan mo nila alagan. Wala ng tao. Pwede dito, wala ng microphone. Kahit na walang microphone, pwede siyang naririnig mo, di ba? Pwede dito, wala ng microphone. Pwede siya. Microphone-less lang po. Ayan, good morning. Magandang umaga po. Tuloy po kayo, tuloy. Kaya isin lang, kaya magkakape muna tayo. Medyo delay yung dating eh. Good morning sa bagong dating. Tuloy po kayo sa aking munting tahanan. Medyo maingay kanina kaya akala ko hindi ko maayos yung microphone. Salamat sa BJ yung nakatambay po diyan. Maraming salamat po. Sa mga BJ po, salamat. Naka-live na to isa, naka-monitor na to isa. Hello, good morning, Mother Base. How are you? May kausap na ako. Ngunit parang delay. Okay, gising lang, kape-kape muna, mamaya pupunta tayo sa palengke, iwan lang na natin itong naka-live. Mamalengke tayo ng makakain. Siya nga pala, guys, linggo ngayon, kaya nasa bahay tayo. Walang pasok.
May Inepit mo na naman yata eh. hindi. Ang lakas ng microphone, naririnig ko. Kahit malayo. Wala may talaga. Tingnan mo lang yung ano niya. Ano naman? Akala supply. Okay na yun, pagka-checkan mo na hanggang ano. Isang oras. Sigal mo na po sa dalawa eh. Hindi tayo. Okay ko. Ako sa tayo dyan ka. Kaya lang. Kaya mo, wala kang salang. Ayun na salang yun eh. Narinig. Kahit malayo na. Nang ganda yung mic eh. Kaya hindi lang. Meron pipindutin. Ha? Kaya pipindutin. Ito meron no? Coca. Wala, sarado yung tana mo. Sana madali araw. Pampa. Ito kumain ng ganda. Todo. Yung pudo. Soldier. Ito yun. Kahit wala sila, pwede tayo sulit na. Kaya hindi ko alam paano yun na. Hello po, Coca-Cola. Good morning. Sa mga BG po, magandang umaga po. Sorry po, hindi ko po kabisado yung settings ng microphone itong gamit ko computer kasi sa mga anak ko to eh. Good morning, Tricia, Gini. Good morning po. Try ko lang po kasi salamat po sa thumbs up, Madam Tricia. Try ko lang po kasi mag-LS sa
preparation po to sa mga susunod na tatahakin natin eh. Kasi nagsasanay na, kailangan magsanay po eh. Medyo malayo-layo pa po ang ating lalakbay para makuha natin yung WH. Kaya kailangan sanayan natin muna kung paano mag-live o mag-LS para sa susunod na araw medyo smooth yung takbo. Kaya lang mga idol, medyo busy tayo sa trabaho, weekdays, every weekend siguro, oras sa gabi. Marami naman nag-LS kasi kaya medyo hindi tayo makasabay doon sa kanila. Medyo supportin tayo sa mga nagla-live stream. Kaso napakarami kasi almost 200 yata nakikita ko minsan. Coca-Cola, baka hindi pa kayo magkadikit. Coca, baka hindi pa kayo magkadikit ni Tricia. Magdikitan muna kayo dyan, kaya para naman tayo ng makadagdag naman sa ating banana. Maraming salamat po sa inyong dumalaw dito sa aking munting bahay at sana huwag po kayong madadala kahit medyo maingay yung aking settings ng microphone. Hindi kasi kabisado itong computer ng mga anak ko medyo maaga patulog ko yung dalawa kong prinsesa. Kaya tsaga-tsaga muna ako rito. Mga isang oras na siguro medyo aalis na rin kasi mamamalingki, maraming trabaho ang bahay. Mamamalingki kami ng aking asawa eh. Kape tayo, kape. Yeah, I think there is a problem on my computer, on my laptop, because this laptop is not my personal laptop. This is so my kids. Sorry for speaking Tagalog. Copy please. Foreigner. Sometimes there's I don't know what the sounds came from. Salamat po sa pag-stay ng kahit sandaling oras, Madam Tricia and Copa. Thank you for staying with us. Papalaban ang English natin ito. Nawala na yung sounds. Pinaglolo ko yata ako ng sounds na yan.
Papua ka, from which country you are? Nawala na yata eh. Hindi, meron pa 5 pa eh. Still there. Salamat po sa 5 million na it's done. Done. Tricia Gini done. Sabi ni Coca. Thank you for staying with us today. Even there's a problem on my sounds. Wala na eh, nawala yung dalawa. Sana nadagdagan. Thanks pa sa thumbs up. Thanks for the thumbs up. Nabawasan na naman eh. Hindi mo monitor kasi nang nawawala eh. Pa naman talaga dyan eh, labas-pasok ang tao. Sana mag-stay ng mga 15 minutes para hindi nababawasan eh. Sana doon po sa mga dadalaw sa ating tahanan eh, mag-stay po muna kayo ng mga 15 minutes para hindi tayo nababawasan pareho sa paglabas-pasok po natin sa mga live stream. Kasi maaari tayo mapalo ni Lolo kung labas-pasok tayo sa mga nagla-live stream. Medyo malaki-laki rin nawawala. Na-experience ko po yun sa akin, mga 3,000 plus yung nawala sa akin. 3,000 minutes. Hindi naman po sa isang bawasan yung medyo gumala po kasi nung gumala, hindi po nagtatagal, thumbs up, tapos labas, pasok sa ibang live stream. Kaya medyo nahataw tayo. Sayang po ng 3,000 minuto, medyo mahaba-habang processor rin yung pagdadaanan natin. Madam Tricia, na po daw sa inyo si Coca. Hindi naman. Taga saan kaya siya? Lumabas na rin yata eh. Kasi yung kaibigan ko rin na nagla-live stream, Madam Tricia, eh, ganun din nangyari sa kanya eh. Namasyal siya, gala ng gala, ayun, nahataw. Ilang 3 yata o 5 oras siya nahataw. Sayang din, mahirap hanapin yung 2 oras. Okay. Salamat po. Salamat po, Madam Tricia. Salamat po sa 4 na milyon na nagtsatsaga sa ating munting tahanan na medyo magulo-gulo naman. Pero okay lang kasi talagang ganyan. Kailangan natin magtrabaho. Almost weekend lang tayo nakaka-uwi dito sa ating tahanan. Kasi mahirap yung everyday kang uwi. Yung traffic dito sa Pilipinas nakakapagod. Medyo malayo din yung ating pinapasukan. Kaya weekends na lang.
Ayun, no? Ayun ang aking may bahay na sa likod ko. Dapat kanina ako mag-live ng mga 5 a.m. Kaso sarap matulog eh. Sa trabaho kasi 5 days. Laging maaga yung gising. Dito lang tayo bumabawi every Sunday. Nagigising ako ng Sunday. Minsan mga 7. Medyo napaaga lang ngayon. Naalala ko. Sabi ko, Sunday nga pala. Magla-live ako sandali bago pumunta ng palengke para makadagdag ng WH. Mali, magbigyan tayo ni Lolo ng malaki. Mamaya, Madam Tricia, didikitan ko kayo. Baka hindi pa tayo dikit-tik ko mamaya. Lilista ko muna. Yan tayo ng ballpen para hindi makaligtaan yung mga dumalaw. Mamaya po dadalawin ko po kayo sa inyong mga tahanan. Magdadala po ako ng kasama para nadagdagan yung banana. Meron pa sigurong isa na hindi nagpapakita. Pakita naman po yun para madagdagan namin yung banana. Baka hindi ko pa kayo dikit. Paramdam po kayo. Pag dinidikit kasi dito yung isa kong monitor, medyo umiingay ngayon, nawawala na. Siguro doon yun na bumabalik eh. Yung computer kasi doon sa aking opisina, kahit na marami kang i-add, okay lang. Ito, hindi ko kabisado kasi itong computer ng anak ko eh. Minsan ko lang kasi tumahawakan eh. Kasi pag-gising nila, sigurado paalisin ako rito eh. Yung dalawa naming prinsesa. Dalawang babae po kasi ang anak ko, medyo malaki na sila. Yung bunso ko nasa college na rin. Yung panganay ko sa wakas, sa loob ng 5 taon nakatapos din. Sayang nga kung hindi naabot ng K-12 yung aking bunso, sana graduating na rin sana ngayon sa college. Kasi naabot kaya tumagal.
Instead of 4 years, naging 6 years pa yung pag-aaral after ng high school. Talagang ganyan, kailangan merong pinag-aralan, kaya taste, tsaga-tsaga na lang. Makakatapos din. Ay, doon kasi sa university na pinapasukan ng anak ko, para magtataas yata ng tuition, 100%, tapos napakalayo pa. Kaya sabi niya sa akin, nilipat daw siya ng medyo malapit-lapit dito sa amin na school. Na medyo mahirap kasi yung travel, medyo traffic din. Kaya sabi ko, sige. Basta same course din siguro. Hindi ko kasi pinapakialaman yung mga kung anong course na gusto nila sa pag-aaral nila. Kung ano gusto nila, sige lang. Hanggat kaya, sige. Huwag lang siguro ng doktor at lakat. Ang law kasi medyo mabigat yung duguan. Salamat po doon sa mga nagbigay ng thumbs up na 5. Siguro 6 lang naman yung aking naging bisita at isa lang yung hindi nagbigay. Salamat po. Merong dumaan kanina umalis kagad kasi hindi ko nabalikan kagad . Okay lang po yun. Kahapon po meron kaming tinulungan na isang kaibigan. Kailangan niya ng 11 hours para makagraduate. Ayun, siguro for review na siya ngayon. Thanks God, kahit po paano nakakatulong din na konti. Nakapag-contribute tayo ng mga ilang oras din siguro. At yung iba, marami din man ang tumutulong dyan. Kahit medyo maliit pa yung ating channel, pag may humingi ng tulong, gagawa naman ng paraan. Ang disappointed nga lang na nangyayari yung iba kasi one time pumasok ako sa isang live stream. Hindi ko na matandaan kung sino host doon. Nagdikit ako ng siguro mga 50 hanggang 60. Ang bumalik 4. Okay lang hindi naman kasi ako kagaya ng mayroon din kasi dyan na iba na laban bawi. Ay nakaka-disappoint pero okay lang. Yan ang gusto nila, di sige. Basta tayo po, pag sinabi natin na didikitan, dikit po tayo. Hello, good morning, 5 angels. Oh. Morning po. 5 angels, good morning. May umalis tayo sa tao, si 5 angels naman yung andito. Salamat po sa pagdaan dito sa aking munting tahanan. Sana mag-enjoy kayo kahit konting minuto lang. Siya nga pala, 5 angels, yung experience ko, kwento ko lang. Kasi hindi naman sa gusto kong manatili ka rito sa akin. Kaya lang simple gusto ko rin protektahan natin yung ating mga pinaghirapan sa YouTube, sa YT. Yung iba kasi, kagaya ko, noong una, hindi ko alam na ganun pala nangyayari. May day ako mamasyal sa mga nagla-live. Yung magtatamsak lang ako, magbibigay ng konting minuto, di ba? Mga 3 minutes. Abay, nababawasan pala yun. Ang laki ng nabawas sa akin kasi 2 days kong ginawa yun, yung gano'n. Parang window shopping. Almost 3,000 3K na minuto yung binawas sa akin. Bakit?
disappointed pero sabi ko move on na lang. Lesson from my mistake na sabi ko para tuloy-tuloy lang. Kaya mula noon hindi na ako mamasyal. Sayang kasi 3,000 ilang araw ko din pinaghirapan yun. Kahit na medyo maliit pa yung ating channel, pero ngayon talaga ay lalong lumiit nang nabawasan. Dahil kasalanan ko naman eh. Maraming salamat po sa nagbigay ng 6 na thumbs up. Malaking bagay na po yun sa akin yung kahit na yung BG lang po, malaking bagay na po yun. Lalo pa po pag bumati po kayo ng hello. Mamaya 5 Angel titingnan ko kung nakita tayo. Kapag hindi pa, dadalawin kita sa iyong bahay. May kasama pa akong isang alalay. Kasama yan, 100% yan eh. Sa ngayon, hindi pa po ako nagpe-pray ng mga... Ay, salamat naman may nagsabi na sa'yo. At kailangan talaga kasi hindi lang para sa host, kundi para sa protection din po natin mga naglilibang dito sa ating live stream. Kasi sayang yung oras eh, yung pagtsatsaga. Tapos kailangan natin magtulungan dito para pare-pares tayong umangat. Malay mo, pagdating ng araw, nakaangat na tayong lahat, edi mas maganda. Pag napunta nga ako 5 years sa isang live, pag may gustong pag-graduatein yung host, yung nangingi ng tulong, minsan natulong tayo. Kaya lang siyempre, okay, sayang ng load, sayang po ng load. Oo naman, talagang sayang, pera din yan, pinaghirapan din yan. Kahit nga sabihin na mayroon kang wifi sa bahay o mayroon kang wifi sa trabaho, sayang ang effort, yung oras. Kasi 365 days lang naman tayong binigyan ni YT na i-complete natin yung 1K na banana at saka yung 4,000 WH. Kailangan walang masasayang sana na pagkakataon. Tuloy-tuloy dapat ang pag-angat. Saka huwag kang mawawala ng pag-asa 5 Angels doon sa mga nadadaanan mo yung halimbawa, mayroon kang pinuntahang bahay, hindi pumunta sa bahay mo, okay lang yan, pabayaan mo na lang. Ako kasi naranasan ko yan na siguro almost 100 ng sa buong pag-YT ko, nasa 100 plus na yung aking napunta na hindi bumalik. Nakalista naman lahat, pwede ko sanang bawi, kaso huwag na, ayaw mo na. Kahit dito sa pagla-live ko, nililista ko yung mga, kasi nire-review ko kapag hindi pa ako dikit, pinitikitan ko eh. Andiyan pa pala si Ma'am Tricia, 5 Angels. Okay, check mo, baka hindi mo pa siya friend. Dikitan mo na lang. Oo, yung iba, ganun nga, yung iba, basta na lang pinipitik yung pula. Dapat watch muna sila. Maghanap sila ng maiksi na video. So sa gusto nila dikitan. Tapos yun ang panoorin nila hanggang sa matapos. Ako nga, plano ko rin maglagay ng mga 50 seconds or 30 seconds na kahit intro
Pwede doon yung mga ganon. Para mabilis nilang para makabilis silang makapasok. Okay, host. Tricia, puntahan kita sa bahay mo. Madam Tricia, pupuntahan na po kayo ni Five Angels. Sorry, naubo ko. Nakakatayo pala na lalamunan yung kasalita karita sa... Wala. Tsaga-tsaga lang talaga eh. Kasi sa pag-white, pag wala raw tsaga, yung wala kang patient na mahaba dito, i-give up ka. Sana may magpainom. Nakakauhaw. Ang hirap yata ng nagkasalita ka mag-isa. Buti na lang may kaharap ako monitor. Kung wala may makakita sa akin dito. Isa lang isipin nila, may sira ulo daw sa bahay. Nakakatayo na lalamunan. Salamat po sa 4 na milyon na naka-monitor sa akin. Kaya naka-BG. Yung mga naka-BG, malaking bagay na po yun. Lalo-lalo pa yung mga sakit sa lalamunan pala. Doon nga po sa mga bayan ko minsan mga 3 oras Ganun sabi nila sa live nila, masakit sa lalamunan daw yung para kang sira ulo kapag nag-iisa ka na lang, kasalita ka pa rin. Kahit wala na yung mga nagko-comment sa comment section mo. Kailangan pa rin magsalita. Kasi yung live mo, pagkatapos siyempre mapupunta siya doon sa automatic na siya. Pag mayroong nanood ng mga video mo, madadaanan niya, sabihin, wala namang nagsasalita. Pero may nakikitang tao. Kaya kahit ano na lang, kwento-kwento, kahit nakakatayo ng lalamunan, welcome po sa aking munting tahanan. Meron po akong nakitang pumasok na isa, kaya lang hindi pa siya nagpaparamdam. Welcome po kayo dito sa aking bahay. Pasisa na po, medyo nagsasanay lang po tayo doon sa malayong lalakbayan natin sa pag-live. Alam nyo naman, dito sa YT kailangan natin nawala siya. Five Angels vlog. Dansa yun. Dan na raw, Ma'am Tricia. Maraming salamat po sa inyo sa 2 milyon na nagmamahalan dyan sa aking bahay. Kaya pala guys, 1 oras lang ako. Sinubukan ko lang mag-live at saka dagdag na rin yun siguro sa aking WH yung 1 oras. Maka 1 hour na po tayo at maraming salamat Five Angels, Madam Tricia. Tuloy lang po, marami pa naman pong nag-live sa ngayon. Sana sa susunod mapasyalan nyo ulit ang aking tahanan. Mamamalingkit po kasi kami ng aking may bahay habang tulog pa yung 2 kong anak. Kung gusto nyo po mag-stay, iwanan ka lang po rito na anak yun, host. Alin po yung anak? Five Angels.
Sa ngayon, paalam muna sa inyong dalawa. Busy lang muna po to. Medyo pasensya na kayo kung may maririnig kayo medyo mga sounds dito sa bahay kasi may alaga. Ang bait na doggy rito. Ay, pag may pumapasok, sumisigaw siya. Five Angels Vlog, done. Done na po, sabi ni siya. Yan ako po kasi 4 babae, 1 boy. Kaya tawag ko kay Tricia anak. Okay po. Salamat po. Okay po. Salamat po, Nay. Alis na po kami. Busy lang po ako. Busy lang po at ako na rin po magbibigay. Salamat po sa oras nyo. Si host po ang magbibigay ngayon. Mag-work muna po kasi mag-work muna po ako. Market kasi kailangan magluto tayo ng panghalian eh. Busy muna si host. Salamat. Salamat po.